Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Pangalan banyak saya berfungsi di kebutuhan mga Arab sa taksil. Ang tayo pamanan di kawapat manusia. Na ayaw pa na yung kalilimod ako na yung kuwa tigtanwa at tiba pinagpentaltan sa hati ko ayaw ko na tiba naging kuwa alalasa mo niya wapat na naging kakapakataling matanong naging kaya ka na tiba at tiwara hinakati ko tignan uri anong tinipungtan na ayaw niya naman naging kuwa taksi na yan na yata siya kaya kita din sa iwagasan tayo ang na makukuman na sunnah ay malang namunta pa sa mga fuqaha sa mustahab so after siya tayo sa pagkalitan mo muslim na ayaw kita lagi kaya kata siya na kita nung iprinalinawan sumiyapatan na hindi sa pagpapaman sa mga ulama na niyong pakat sa ayaw pa kung kapungkaulaan o mga tunganay, mga dinawai umiyapatan na niyong kutuwa ako buwasi sa niyong kutuwa apakan din ay maraakan umiyapatan hindi sa pagpapaman na kulitan mo agian kaya pa man na kapiyatay na ikira na pagkatang-taruan o malain sa kaso na ayan nasabab na iyang mga paman na di ato na iba na ano malay kaso ba't na iyang kutuwa makipigil wag ang res na iyang kutuwa pero na taas nah dia kaya sama lagi atas dia kan saya kaya mga bangsa tanong yawa pa kaya mo kapagalitan mo si Abdul di na si Pugi kada naman na tanong na yan kan bagian kaya paman na yan kan kapakandiray nun sabab po paman na kadang na ginawin niya kita nung na kaya malang na kaya mo tanong siya yan kaya mga pagarin niya mga manusia na kayarian na tersiyan tanong sila sa ayaw mo talaga atas siya tanong kira nasa panibiyang isang pangalungan panahon tanong sila piyakapri mo nakagyan na ni pamana kailangan nakasabutan tanong siya pamalan na hukuman mo huwag ang Islam ayaw huwag ang Islam na amay tibok ka na ito pa kapuligulan tibok ka wah, pakam kita bagian itu aku nakasih ke usulan itu, ambilan na. Kamana na itu pamanak ke malukan sama pangalan itu mengalir. Ayat itu nakasih ke napun sa tahu umia wafat uminat pun sa tahu pamilya niyan. Ain tugas itu mga tao mga kakailangan. Na itu mga fukara, so mga miskin. Lagi di kasih ka. Kenapa ya kasih ka na biyanin mo ka sa tabang? Ha? Naingat man kaya ikaw tumya ba? Ano tumya ba? Ano mo kasih ka? Kamay law tuwa kwan. May law tuwa ka restoran. Nino mana ano? Malang na nakikata. Mamamasana tinggal na ka. Ako namin. Na ayaw mataan na ino kailangan ako sa pagtatan mo kaya ako ay pipikiratan kung andali makan nakasito ka ng yari ba? Dahil ba kasito ka? Dahil ka nung magpakasito ka so pinawapat amay ka ayas yan anak ka hindi pa magana naging puto ka ibtibor ka ibtibor ka so mapuso makatataling uma na kung na iba sa tanong tiba ng tanong ito na si katabang gaya katabang na ninidiuga ano na buwan ako nakuto katabang mga nasuko-suko sana liyanin kita nung naging mawatan. Jadi siapa pamanagyan tayo kaya masa inyo kami si
Nagkapa kaya kailong mo rin mga alimuto akuan, bigla kansiran ro. Na kailangan na mapakasugitan mo ng bida. So ay malag na ayakiyati mo. O ay malag na kiyati mo niyan na napiyakapaman niya yan. So ay malag na miya panggaga ko. So ay malag na sa katani ikuan. Kagiti ini suku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lagi po kakigiraw niya na isna'u ta'aman li ali Ja'far. Pamanindakan mati Rasulullah na witan niyo kung bawat anu Ja'far mararantang ada tiran. Dila kita coba ku bayar mo makan. Wai mararantang ada tiran. Yuti di suku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ay pagalitan no na kuasan satu bagian ay kawapatian. Ay malag na siya kini pasurgan makla. Asya kumagan surang adano. Na naging tumiya tawag si Rara na tira na tigyan na inshallah alim na paumang Amerikano kami ko makabukat tao. Ang aming nakaugupi ko pambulingan. Ang aming nakaugupi ko pambulingan. At anak pugi, yung sukya pa ka dilaitan na pa. Yung sukya to kaya mga awidakan ka na mili nga sukuan. Kaya pala taman namin. Na nakuha ko pikir ka na buli na tsaka pa ko. Ilaman ang kapaman, alimuno Allah sa kusagya ko to pamana siya itu na ayat na niatian na ande manay si kapatag ya kapatay na ini biru ng Allah malag na niya kapagumra siya ko pag nanayapit ko Ramadan na miya pikirin na pugisti diro naroon na malag na miya umahiyang kutatakso Allah subhanahu wa ta'ala na iya ay kibubadukan sa kay dunia na nanapalayakan lagi ay malag na madibiyar ka so kibubadukan siya. Nah tumayin yung manisa na siapa niya na ginawa niya? Siapa niya na surasyan? Uway ka, kaya pala kapakapusunditan mo, naandik ka din sa lakitan mo madakan mo. Nagupon, dama pangulasan ay pusutan mo. So titu para tesik wallah, kamu nga po nga, ayat ka na kaya titu para tesik wallah. Nagyang putuan, lalayon na mapipikiran kasi wallah. Dapat simpiyan na kasi ko pala tayang wallah ay malag na makatindig sukabaya ka. Ako sukabaya wallah na ipila ka sukabaya ka kaya po na ka na sukabaya wallah na ginanitig mo para tayang si wallah subhanahu wa ta'ala. Panit ang wallah bada sa tanong yan sa giyang kaya pa na kaya pakadar patano si ipuyar patano wallah giyang kuto hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam giyang katigyan na ma min mu'minin yu'azzi musliman bimusibatihi illa akramahullahu al-hulala yawm al-qiyamah. Dati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mu'min prinarinawan niya supagarian na muslim. Kumini sugat narata ginawa inong taati Rasulullah na pakasang kadwallah sa karama ay malang napakipusa ka sa kumulwallah sa amin. Kagiyan na ibala sa giyan kaya katibaw asa kakatibaw ay di makapundimar so ay malag na miya pantang amay ka bakatibaw asi ko soldo pinugay na bumiyak na pagkira nakapaninda kapamangunak na manugtan mo ng kilay kaginan ni pupangatilin ng mga ulama asa na ako kapo sa butaw kaya kaya sa butaw na ini sa parsukasidigan no napatanin sa parsukasidigan ay ini sa pantan na sa kapakaplikura Syekh Umiyah Pantan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.